natin alam kung ano nangyari. Tanong tayo. Kuya gawa to, kuya. Kuya gawa to. Sakto may motor to ay gas-gas. Okay. At yung saksak to. Kasalanan to may akam pa lang ah. What's up mga kadiskis, nandito na tayo may Metro Bank dahil meron lalakarin si manager dyan. Walang parking space dun sa Metro Bank, so nandito tayo ngayon. Nakiusap lang tayo dito sa kabila sa Pico Bank. Sa Metro Bank tayo pumunta pero nandito tayo nakapark sa Pico Bank. Ito yung mabait si Sarge. So sa wakas matatapos na rin yung hinuhulog-hulugan ko na grabe. Maganda rin yung ganun kung wala ka naman talagang pambayad saka hindi siya kailangan na kailangan. Mas maganda na hindi ka na lang mag-load talaga. Kasi mahihirapan ka rin eh. Ikaw rin ang mahihirapan. So yun mga kadulskis. Bale at least natapos na. Timing naman na pandemic na at least tapos na. Wala na tayong problemahin. So, ngayon sa totoo lang hirap tayo dahil wala tayong trabaho. Tapos hindi rin tayo makapamasada kasi panapagawa pa tayo sa bahay nila yan pa-shortcuts. Hindi matapos yung kwarto. Pero eventually pag natapos na rin yung kwarto makapag-start na rin tayo. Sabagay lahat naman ngayon nag-struggle kasi nga sa pandemic. Tiis-tiis lang. Mga tricycle dyan, mga masada. Ayan. So mamaya na mga kaduskis, hintayin na lang natin si manager. Basta ano lang, mamaya pupunta tayo ng bahay, titignan ulit natin kung ano ginagawa. Dalawang beses na yan! Mamaya na mga kaduskis, let's go! A few moments later. So yun mga kadulskis, mayroon yatang nagkagasgasan doon. Ayun, nag-uusap sila habang nag-aantay tayo kay commander. Ayun, nagkagasgasan isang motor sa isang kotse. Ayun, nag-uusap yung dala yung nakapula sa nakaitin. Nandito yung poso kaso hindi siya nakikialam eh. Ano nangyari doon? Hindi natin alam kung ano nangyari. Tanong tayo. Kuya gawa to, kuya. Gawa to. Sakto may motor to ay gas-gas. Okay. At yung saksak to. Kasalanan to may akam pa lang ah.
kasi. Hindi. Agas-gas. Gas-gas. Sa pintura to, ano to, is maputo to, napigari pa pintura total. Mas gusto ka mabayan. Balay, nang lang ko po. Ayun, may gas-gas. Bagong bago mga kadiskis. Ayun na rin si manager. Ayun pala yung gas-gas. So mga kadiskis, ingat-ingat tayo sa pagdadrive. Huwag tayong sisingit para hindi tayo maabirya. Ayun. So let's go mga kadiskis.